Natatakot ka bang umorder online? Natatakot ka bang maloko? Matatakot ka bang ma-scam? Well, ang video ito ay para sa inyo. Tuturuan ko kayo kung paano umorder sa Shopee nang hindi ma-scam. Hello mga kamurat! Welcome back to my channel. Anong latest Chika dyan mga murat? Welcome back to my channel. I'm Jean. For today's video ay tuturuan ko kayo kung paano umorder online like Shopee. Mahilig ka bang umorder? Gusto mo bang makatipid? Gusto mo ba ng mura? Mura ang shipping? Gusto mo bang kumita? Pwede. Pwede kang kumita by ordering sa Shopee. Natatakot ka bang umorder online? Natatakot ka bang maloko? Matatakot ka bang ma-scam? Well, ang video ito ay para sa inyo. Tuturuan ko kayo kung paano umorder sa Shopee nang hindi ma-scam. So, please stand by. Watch this. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Punta ka ng Shopee, then log in. If wala ka pang Shopee, pwede kang mag-download. Yan, meron po tayong choices pag nag-log in. Pwede kang mag-log in through Google or Facebook account or doon mismo sa Shopee apps, mag-sign up ka doon. Pero yung usually ginagamit ko yung Facebook para diretso na continue with Facebook. Kasi mas madali mag-log in doon kaya pwede nyo gayahin yun. Pag naka-login na kayo, yan na yung lalabas. Yan yung Shopee Home. May mga pa-games din na si Shopee. Meron silang voucher, free shipping, coins reward, tsaka cashback coins yung 20%. Pwede mo yan i-claim. Para maka-discount sa shipping, click mo yung free shipping. Ayan. Tapos, meron dyan choices. Pwede mo siya i-claim. Claim mo yan. Zero minimum. Kasi makaka-less ka, may less discount din kasi sila niyan Pero pili din kasi yung store kung merong voucher. Yung ibang store kasi hindi available sa kanilang voucher, kaya no choice tayo. Wala tayong voucher. Yan ang mga store na may available sa cashback coin. Yan yung mga item na pwede mong umorder at ma-avail mo yung cashback coins. Balik tayo sa home. Click natin yung 20% cashback coin. Ayan. Pag na-claim mo na yan, meron kang cashback coins. Pag available sa store na inorderan mo, ibig sabihin, cashback coins is may 10%, 15%, 20% yung pinakamalaki. Pag umorder ka, babalik sa'yo yung coins, pero papasok yan sa iyong Shopee wallet. Pero makiklaim mo yun pag umorder ka ulit. Ito naman yung mga item na available sa cashback coins natin. Okay, balik tayo sa home. Dito mo naman makikita yung mga flash deal ng mga item. Pwede natin i-click yan, see all details lang natin. Ayan, makikita mo na. Kadalasan mga 1 hour lang ata yan sila nagsisale kasi kada oras iba-iba yung item na sinisale ng mga store. Ayan, meron silang tig 9 pesos, 25, 9 pesos na nakasale yan. Pero iba't ibang store yan. Kaya madami. Pero pare-pareho. Pero ring store yan Ayan, pwede kang pumili dyan or pwede ka rin pumunta ng store kung ano yung gustong bibilhin or wala dyan sa mga flash deal yung gusto mong bibilhin. Ayan, balik na tayo sa home. At ito naman yung mga categories na pwede natin pagpipilian. Meron dyan men's apparel, women's, accessories, toys, women's, shoes, bags, men's and accessories, and gamings. Pwede ka mag-click. Try natin click yung pang women's. Ayan. Makikita mo yan lahat dyan. Mga women ata. Lahat yan mga damit pambabae. Ito, click natin tong kay Momo Bralette. Ayan. Dito ako mo-order guys. Maganda ang feedback ng product, ng store, at saka responsive si seller.
So, recommended talaga tong store na ito. Meron din silang mga bags. Click mo yung view siya, makita mo lahat ng kanilang mga product. Kasi may mga bags din sila, magaganda din. Ayan, click natin. Ayan, welcome to Momo Store. Yan. Paalala lang guys ha, hindi po ako nagpo-promote ng Momo Store ha. Just recommend ko lang kasi maganda talaga yung feedback nila. Sana naman Momo. Ayan, meron silang mga bags, wallet. Marami din silang meron din silang mga damit dyan. Ayan, sobrang gaganda. Yan, kaya maingganyo ka talaga na umorder dito sa store na to. Magaganda talaga tong mga bag nila guys. Proven and tested ko na yan. At saka mura. Pero kung wala dyan yung orderin mo, pwede kang back sa Shopee Home. Tapos meron dyan search. Search ka na lang yung gusto mong order, like example na casing or bags, helmet, shoes. Pwede mo ma-search dyan. Saka basta, ang paalala ko lang, pag umorder ka, look the feedback ni seller, feedback ni buyer, and feedback ng store. Para hindi tayo ma-scam. Tingnan nyo talaga yung feedback ng mga buyer kasi nandyan yung mga picture na actual photo talaga ng mga buyer. Yan yung totoong feedback. Tsaka bumasa kayo ng mga feedback, totoo yung mga sinasabi ng mga buyer dyan. Click natin to. Ganito naman pag umorder na tayo. Ayan, ang ganda ng feedback. Diyan mo talaga makikita na maganda yung product. Naka 5 star talaga siya. Ayan. Tapos, punta muna tayo sa feedback and description. Descript tayo guys. Ayan, diyan mo makikita yung description ng damit o anong size siya o anong tela niya. Nakalagay din yan yung mga rules ni seller. Yan, basahin lang natin dyan. Importante basahin natin yung description. Damit or sapatos yung orderin natin para malaman natin yung size niya. Ayan, punta tayo sa feedback. Yan, tingnan nyo naman yung feedback guys. Sobrang ganda. Kaya, sino ba namang hindi matutuwa umorder niya? Tuwang-tuwa yung mga umorder. Kaya, pag ganyan, okay na okay yan. Hindi na kayo ma-scam. Pag nag-add to cart, ayan, may choices siya. Kung anong kulay yung gusto mo at ilang quantity. Then, pag may napili ka na, add to cart mo lang. Then, ayan, naka-add to cart na. Punta ka sa ating cart. Ayan. Punta tayo sa cart. Ayan na, makikita mo na yan yung in-add to cart mo na. Tapos, check mo lang yan. Then, i-claim mo yung vote. Sayang yung 2 pesos ha. Claim mo din yan. Minus dyan sayang din yun. Ayan, claim mo na. Tapos, punta tayo sa select or enter code. Yan yung voucher natin. Ayan. Click natin. So, di available kay seller yung cashback coin. Kaya yung shipping voucher na lang yung kukunin natin. Ayan. Tapos, click mo yung checkout. Then, pag na-click mo, yan na yung lalabas. Ayan. So, GNT lang ata yung courier na available kay seller. Pwede kang mag-choose dyan, deliver anytime or delivery during office hour. So, pinili ko yung anytime. Ayan. Yan na yung total mo is 172. Sa payment option, pwede dyan Shopee Pay if meron kang balance. If wala, pwede rin COD. Click mo lang yan. Place order mo lang, then andyan na yan. Pwede mo nang makita dyan sa iyong account na na-add to cart mo na. Click mo yung My Purchase. Pagkatapos, makikita mo na dyan yung details ng iyong in-order. Ito ay sample lamang po. Baka magtaka kayo, iba yung in-add to cart ko, naging helmet. Kaya ito ay example lamang ha. So, ayun na nga guys, naituro ko na sa inyo. Pero kung meron pa kayong katanungan, just comment down below. Yan na muna ang ating video for today. Kung meron pa kayong gustong itanong o anong pwede kong content, pwede nyo mag-comment down below. So, hanggang
hanggang dito na muna guys yung video natin. Maraming salamat sa mga nag-waste ng time at napanood itong video ko. So, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe. Hit the notification bell below, then like the button and share. That's all. Thank you for watching. Bye! So, sa mga for today's video, pwede kang umorder ng kahit ano, kompleto na details niyan. Tsaka, pwede ka din tuturuan ko is just comment down below.